Hello guys, good morning. So another day, another video ang ating share today. Lalo na ngayon sa panahon ng tag-ulan. So uso ang ubo at sipon ngayon. So dito tayo guys, dito tayo mag hanap ng topic. So sa isang pitak na ito ay nag-uubo po itong mga to eh. So ang ubo at sipon ay yan po ay talagang tatama sa mga baboy na 3 months ang edad. So napakadaling tamaan ng ubo at sipon lalo na pag ulan-init ang klima natin. Lalo na ngayon na bare months o pagpasok ng June, yan, umpisa na ng tag-ulan at saka may kasamang init. Yung sa isang araw ay ulan-init ang nangyayari. So ubo at sipon hanggang sa magkaroon po ng magpapumping na po siya. Yung kanyang hininga ay hindi na po normal at hindi lang sa nagpapumping ay hindi na rin po siya kakain. So meron dito tatlo dito sa isang pitak na ito. Tatlo ang itong saka itong may panakanakang ubo pa. Saka yung isa nandoon. So sabay-sabay silang hindi kumain at nagpapumping na ang hininga. Ang binigay ko na gamot dito ay ito guys. 2 gamot. So may 2 bote ako dito na hindi pa bukas. So ito yung isang gamot natin na FTD, Tylosin, Chlorphenicol at saka Dexamethasone. So ito po ay anti-inflammatory. Itong FTD na to. Tapos, yung isang gamot naman natin ay ang LSB. Yun po yung lincomycin, pectinomycin at saka bromixin. So, ayan. May other videos tayo before, yung mga luma kong videos. Gamit natin na LSB at saka ang combination na iba. So, ngayon, mas prefer ako na gamitin to. Itong Tylosin, Chlorphenicol at saka Dexamethasone. So, tandem yan, FTD at saka LSB. Magkabila ang side ng leeg. So ang dosage nito ay 1:10. Pareho sila 1:10. So 1 ml equivalent to 10 kg. So magkabilaan yan na side na ituturok mo siya sabay sa isang araw. So once a day lang. Uulitin mo siya after 24 hours. So based sa dosage ng ating gamot ay ang treatment po ay 3 days to 5 days. So, ang nangyari dito ay tinurukan ko siya hanggang 3 days. So, unang araw, medyo tumitikim-tikim siya. Yung pangalawang araw, ganun pa rin. Pangatlong araw, okay na ang kanyang kondisyon, kumakain na. Pero ako ay nagpasigurado na lamang ay diniretso ko siya ng 5 days na treatment. So, 5 araw na turukan. So yung 3 baboy na iyon. So ayan guys, okay na sila. At malulusog na, kumain na lahat. At ang ubo ay panaka-naka na lang, hindi naman siya. Importante ay kumakain dahil pag umubo at kumakain, medyo okay pa, hindi nakakabahala. Ang nakakabahala yung hindi na kumakain yung isang baboy natin. Dahil delikado. Unang-una ay alam mo naman, ang sakit ngayon ay Mr. ESF. Pag hindi kumakain ng iyong baboy ay nakapag-alala na ng ganyang sitwasyon. Pero kung ikay matatagal na nag-aalaga ng baboy, alam mo yung sakit ng baboy kung kayang gamutin o hindi. So makikita mo po yun dahil ang ESF ay talagang walang gamot kahit anong natin. Although na meron nang niro-roll out yung ating government dun sa mga affected areas. Pero what's better talaga na ang baboy mo ay napaka-healthy, hindi yung sakit-sakitin. So ayan guys, ulitin ko po, ito po yun, Victor, ang brand ng ating gamot, FTD tsaka LSB. Ayan. So maraming salamat sa panonood. Huwag kalimutan mag-subscribe sa ating YouTube channel at huwag kalimutan i-share yung ating videos sa ating kapwa magbababoy. So ito guys, napaka-effective po yan. So sana ay nakatulong. See you sa susunod natin na video.